Welcome to my channel. Enjoy watching.
Ay, no. Ayos pa rin na pag-iposin ko sa gabos. Ano? Siguro po mo niyan, dahil tapos naman ang misa, nag-schedule po kami na kaya na tulong sulat po ko niya magkakaiguan. Sa pamanggi, ano po? Si mga, dahil po dyan ang nagpapamanggi, ayaw po dyan ang luto po ang tulong sulat po na matarakan po kita. Ayaw po dyan sa luwas. Dahil na po naman po ulit, ayaw po dyan kakanin na tigal na po kami. Para sa kuya po yun na po. Salamat lang po. Diretsuhan mo na ka. Alas 3, may prosesyon. Siguro po kung yan, i-diretsuhan ko na po ang kaya Munyan po alas 7, tulog po suna mapakakan. Suna 2, suna 1, suna 3, suna 4. At yan po alas 12, mapakita. Naka-schedule po ang suna 5, alas 12 po. Pag alas 3, Prosesyon. pag alas 3 po maaga, magkakaiwan po ng projection. Ano po? Kasi ano pag-abot po ng aling projection, huwag po kitang snackan kaya, midnight. Well, po kilala ng snack, alas 12 po, may midnight snack kita. Alas 3, pagkalit po projection, huwag po kita. At yan, pag alas 5 po, bago po kita mapasiring sa San Fernando, para po yan doon taling malay na San Fernando po. Magkakaroon po kita kaya pamahawin niyo, alas 5 po yan. Siguro po sa Gabos, nayaman yan, ngunit pong bangging, mapupunod yan ang pighanda na pamanggihan na po yan. Siguro po si Dapper na pamangging, asing si mga ngunit po naghahalan kita ni Tansatoya po pag lumin sa pumalay na, kaya po may pamanggihan kami pighanda dyan sa Satoya. Tulong sa na po yan na kasino. Salamat na po.